Ayun, magandang araw ulit mga kababayan. Muli, Mindo Usisiro. Pa-subscribe na po at pa-like and share na rin. At siyempre, pakipindot na rin ang notification bell para sa lagi kayong updated sa mga i-upload kong video. Ito nga patungkol dito mga ka-Usisiro, kababayan, itong matinding baha sa China. Kinarma yata sa kakabuli sa atin sa West Philippine Sea. Panoorin natin to, malupit na baha ito. Panoorin natin. Ayan lakas ng hangin. Ayan tingnan nyo yung ban grabe nakarma yung China. Ayan, grabe tingnan nyo lahat mga kotse na sa kaparking lubog. Hindi basura yan baka isipin nyo basurang kotse yan. Ayun tingnan, grabe nanggagalit yung tubig. Maalibukay. Ayun ginawang salbabida yung kutsi nung isang mama na ito. May nire-rescue yata sa loob. Ayun lumabas na sa ito, inaanod yung bahay. Bahay ba yun? Truck. Ayun grabe nashoot sila lahat sa ilog. Ang daming sasakyan yan grabe itong baha na ito sa China Hindi nila inaasahan yan. Ang binabantayan kasi nila yung West Philippine Sea. Hindi nila nabantayan yung bagyo na dumating sa kanila. Grabe loob na ng bus yan Grabe ang baha na yan hindi mo kakayanin yan kahit may sasakyan ka pang truck. Grabe mga bagahe nasaka ito, terminal. Kala nyo Philippines lang may ganyan grabe condominium yan, pero sa baba tingnan nyo palagay ko ito kakareclaim din nila ng ng dagat, kaya yan tuloy ang gaganda ng mga condominium nila dyan mga kababayan, pero tingnan nyo ayun, nilipad pa yung isang billboard grabe ang lakas naman ng bagyo na yan. Ba't din nila tiniklop yung billboard na yun? Grabe yung mga warehouse nila Ito, nakaparking lang. Nakabukas pa yung doon na siguro lumusot yung driver sa likod. Tingnan nyo naman kung ano rin ang mga kotse na yan sayang dami. Walang ganyan sa Pilipinas. Yung Undoy, nagkaganyan pala ng Undoy. Parang Undoy ang halimbawa nito sa China para silang naundoy. Ang grabing baha ito. Pambihirang baha yan pero sisiw lang sa yan. Sa China makakabangon kagad yan. Mayaman bansa na yan Ang pinagtataka ko lang dito mga kababayan, wala nakikitang squatter dyan Hindi kagaya dito sa atin. Pagkatabing ilog may squatter. Tingnan nyo yung karsada. Maalimbukay yung yung tubig grabe. May ikot tingnan nyo yun sumampa na sa tulay punong-puno ilog Ayan, nakakadelikado dyan.
aano rin yung tulay na yan. Oh, tingnan nyo mismo sa footbridge. Footbridge yung ano, kumukuha ng video na yan, oh. Oh. Sa taas ng building naman itong kumukuha ng video na to. Sa kondo niya. Tinitignan na lang yung kutsi niya doon na lubog. Ayan, yan ang ano, dulot na pinsalang dulot ni ano, ni Igay sa China. Oh, tingnan nyo, grabing ang bilis ng agos, oh. Developed country na to. Kaya lang, tingnan nyo, oh. Hindi nila napaghandaan yan, hindi nila nabantayan. Anong masasabi nyo dyan, mga kababayan? Comment kayo dyan sa comment section. Karma na ba ito sa China? Pinagagawa niya, uy, natumba yung ano ba yan, pine tree, kamatsili. Karma na yata ito sa pinagagawa nila sa West Philippines, eh. Oh, tingnan niyo yung parking nila. Walang katinag-tinag. Ah, grabe yung bahala yan. Wala talagang, pagka dyan ka nalaglag, wala. Patatambling-tamblingin ka lang yan, basag ulo mo dyan. Durug-durug ka pagdating sa dulo. Ayan, nililiparin na niya yung bubong. Bubong pala ito, oo. Inangat na yung bubong, oh. Oh, bumalik ulit. Ang galing. May nang klase pagkalagay ng bubong. May kabundukan din sila, oh. Oh, may kawayan din. May pananim din silang kawayan. Lubog din ang bakurin nila, oh. Bukirin siguro yan, eh. Grabing ragasan ng tubig, ah. Oh. Ang lawak pa yan, oh. Ah, grabe mga basura na anod sa kasada, oh. Ayan, mayroong ayun, ano yung kutsi, inaanod, kala ko inihila. Naanod pala. Oh, grabe, oh. Ay, grabing tubig yan. Ang mabilis umagos kasi simentado. Ngayon, oh, tingnan nyo, nasa simentado. Oh, grabe yung mga sa kabilang kalye, oh. Tumakbo yung mga bagahe nila yata yan, ah. Ang dami. Mga sopa yata yun. Itong kutsi na to. Ang tulin. Oh, hindi na kailangan ng gasolina yan. Oh, ang bilis ng takbo. Lakas ng hangin, no? Tignan nyo yung igay na yan. Malupit tong igay na to. Oh, tingnan ano yung inanod na yun. Bahay. Oh, outpost yata yun, ah. Grabing ragasan ng tubig, ah. Aha. Saan kaya galing yung tubig na yan? Sa dam kaya nila yan galing? Tingnan nyo, ang gaganda ng mga building. Oh, wala makita yung squatter. Oh. Ayun. So yun, doon nagtatapos. Mga kababayan ako. Grabe. Pinsala sa China. Okay, hanggang sa susunod na pag-uusisa at pagbubusisi ulit. Maraming salamat.